Balang araw, bababa rin ako dito sa pwesto. Balang araw, mamamatay ako. Makakalimutan rin ako ninyo. But let me leave you a message that is very important. Madali man. And would spell the difference between progress and development and maybe a failed country in the end. Ikaw yung tao na hinusgahan at kinatakutan dahil sa iyong katauhang walang iniilagan, kinilala kang palamura at bastos ng karamihan. Tunay na kakaiba sa mga pangulong nagdaan. Tandang-tanda ko pa nung panahong ikay kumandidato. Di ka man yung nangunguna sa debate, di natalo, prang ka man magsalita't may ugaling tarantado. Yun ang naging dahilan kung ba't minahal ng mga tao. Sa iyong pagkapanalo, aking nasaksihan pagbabagong ninasam, unti-unting nakakamtan. Maraming adik ang dahil sa'yo ay nagbagong buhay. Iskinitang dating madilim ay nagkaroon ng kulay. Binagamo ang pader ng mayayamang oligarko na siyang nagpapahirap sa maraming Pilipino. Hinayag mo ang basurang nakakubli sa gobyerno, kahit na alam mong buhay mo ang kapalit nito. Sabi ko sa kanya, ikaw ang dalhin ko, buksan mo. Pagdating ko dito sa Manila, binuksan niya, utang ina. Ang kalaban ko, 6 na general sa pulit. Customs. Lahat ng mga gangster nandoon. Sabi ko, ang kalaban ko, bayan ko mismo. Kalaban ko, bayan ko mismo. At sa iyong panunungkulan ay di inaasahan. Sa bayan ng Marawi, sumiklab ang digmaan. Mahigit 5 buwan, walang tigil ang putuan. Samot-saring hinagpis, maririnig sa pahayagan. Maraming nawalan ng mahal nila sa buhay. Kristiyano at Muslim, mga sundalong namatay. Kaya't labag man sa loob, pumirma ka't ipinasa. Buong Maguindanao sa Marciano ay dineklara. Kasabay ng desisyon, nagumulantang sa lahat. Bukod tangi kang pangulong sa digmaan lumapag. Handang magbuwis na buhay, katapang ay pinamalas. Dahil sa iyong ginawa, saludo ang buong Pinas. At pagkatapos ng digmaan, muli mong ibinangon ang bayan ng Marawi. Ito na siya ngayon, tila ba hindi winasak ng digmaang nagdaan. Salamat po Tatay Digong, di mo sila pinabayaan. Ano ang dapat abangan ng ating mga kababayan at ano po yung mga maipagmamalaki ng legacy ng Duterte administration? Nothing. All I want the people is to just look around. Ito, ganito. Hindi ko ipagyabang. Una-una, hindi ko ito pera. That's not my money. All I would just say is that we built and that's all. I will not crow about it in public. Ngunit para bang pagsubok, sa'yo'y naglalaro. Isang kakaibang sakit ang lumaganap sa mundo. Sakit na kumitil sa libu-libong mga tao. Kaya't lakto Next time sa we're gonna have Pinas, a grilled here. ng gobyerno. Maraming Pilipino di na nakapagtrabaho. Di alam kung magkuhan saan tayo next time. pagkain Magbate tayo next time. ngunit di ka nagpatalo. Gumawa ng paraan, ipinasama mong ayudan sa sikmura. Lumaman, alam naming hirap ka na. Mahal naming Pangulo sa dalawang pandemic. Kailanman di ka sumuko. Marami pong salamat sa iyong mga nagawa. Dahil sa iyo ang Pilipinas nasilayan ng pag-asa. Kung pwede nga lang sana na ikaw na lang ulit. Ikaw na lang sana at wala nang pwedeng pumalit. Kaso hindi po pwede yun kasi ikaw na din nagsabi na baguhin ang Pinas ay malabo pang mangyari. Ngunit di mo lang alam, marami kang nabago. Di lang ang sariling bayan, pati aming pagkatao. Binago mo ang pananaw sa'yo ng karamihan. Dahil sa mabagsik mong anyo ay aming nasilayan. Ang sang-ama na matigas ngunit hindi ang puso. Yung amang handang gawin lahat para sa pagbabago. Ikaw ang tatay naming oo gago tarantado. Ngunit sa pinaka magaling naming Pangulo, marami
pong salamat sa iyong pagmamahal. Lupad Pangako naman. namin sa aming puso, di ka matatanggal. Marami pong salamat sa iyong pagmamahal. Pangako namin sa aming puso, di ka Let's matatanggal. go ahead and file the case. Wala akong problema. I can rot in prison for my country. Yan ang magiging. I am not a Filipino for nothing. Baski ganito lang kami kapobre, wag do not fuck with our dignity.